And what's up guys? Kakaiba yung vlog natin ngayon. So vlogger. So i-unbox ko ulit yung nabili kong PC case way back 2017. Naglilinis ako. Nandito lang siya nakalagay. So may nilagay akong parang tawag dito. Basta yun na yun. Then ito, nakatambak lang to dyan. So matagal-tagal na din to hindi nabuksan. Around 4 years. So hindi ko pa talaga na-check. So makikita nyo, sobrang sira na ng karton niya, box niya. Ayan. So yung nagbibuild pa ako ng PC, ito yung pinakaunang case niya. Tapos binilan ko ng bago, which is ito. Then hindi ko na to nagamit or naibenta. So sobrang sira-sira na yung karton niya kasi nabasa. Dito yung nakalagay sa gilid, may tulo doon, nabasa. So tignan natin kung kinakalawang na ba to sa loob. Pepesto lang ako. Hanap lang ng sakto pwesto. Okay, tignan natin yung itsura niya, kung goods pa ba. Well, ito nga, magkabok. Ayan. Di ba kita? So ito yung unang logo ng Rock Philippines. So iba na yung logo ng Rock ngayon, yung parang paano na across. So plano ko palitan ko to ng box, or i-wrap ko na lang ng plastic para hindi siya maalikabukan sa loob or hindi mapasukan ng kahit ano-ano. Ayan, ang hirap na tanggalin guys. Stuck na ata ito sa box. Ayan, ang tanggal. Wala. Ito na lang. Yun. Sobrang dami ng alikabok. Ew. Siyempre linisan natin. Ito. Ayan. Ayan o. Yung box. Ayan yung sinasabi ko. Nabasa. Ano? Alam mo yun? Igalan muna natin ang mga alikabok. Papakita ko yung itsura niya. Ayan. Ito yung itsura ng PC case. Tatanggalin natin. Baliktad, wait lang.
ginagawa. Naka-unboxing ulit Ayan yung itsura niya. So, acrylic plastic to dito sa gilid. Then, parang may mesh dito sa harap. Mas makakabok pa. Ang dami. Tapos dito, ayan. So hindi siya masyadong na damage. Power button, reset, so goods pa. Anyway guys, yung logo pala nasa likod. Nandito, wait lang. Ayan, dito sa likod. Actually sa harap yun nakalagay, natanggal. So, dito talaga yung nakalagay sa harap. So, nilagay ko na lang sa likod kasi natatanggal. Hindi na masyadong kumakapit yung adhesive ng logo. And then, buksan natin. So, kasya pala dito na the motherboard is Micro ATX at saka ATX. The motherboard kaya. Oops. Saglit lang, ang hirap. So, acrylic plastic lang. Yan. So, goods pa. Hindi naman masyadong maalikabok sa loob. So, parang pa rin Yan. So, sobrang goods pa rin ito. Just in case gusto kong mag-build ng PC ulit. So, sa ngayon, wala akong PC. Nabenta ko na matagal na. So, ito yung setup ko ngayon. PS5, Acer i5 laptop. RTX 3050 Ti. Yan, sa yung TV ko. So, ganyan yung setup ko. Then, yung mga box pa dito kasi nga naglilinis ako sa kwarto. Then, sa ilalim, may mesh. Ewan ko lang kung meron pang parang face out na ata to kasi ito yung lumang nila lumang case. So, just kung gusto kong maisipan kong mag-build ulit, so may case na ako. Ito, pwede ko itong gamitin. Sobrang goods pa nito. So, mas maganda pag nakabalot talaga siya kasi hindi na papasukan ng alikabok. So, may pre-install pa dito ng mga stand-offs, ng motherboard. So, by the way, yung issue nito is hindi ata nagana yung audio nito. Hindi siya gumagana, sira. Yan sa likod. So, pagbili ko nito, walang kasamang fan na naka-install. So, case lang talaga. Ayan. Ay, so, bubble wrap ko na lang. Bubble wrap. I-wrap ko na lang ulit ng eto. Cellophane. Para hindi maalikukan. And dito sa taas is mesh. 240mm ata na fan kasya dito. Isa sa likod. Pwede sa harap, 3. Hindi ko lang sure kung kaya ng radiator, hindi ata kaya. Ayan sa taas. Ayan, pwesto ko na. Sisimulan ko na mag-wrap. Ito gagamitin ko sa pagkain to na pangbalot. Ayan, para secure ating case. Pwede pa nating ma-preserve. So, wala naman masyadong kalawan sa mga screws. Okay lang, goods. So, start na akong mag-wrap, guys. Hindi wrap na kanta.
Sobrang goods. Secure na secure. Oops. Opya. Ayos.